Bagong ligo lang ako. Magluluto tayo ng dinengdang. Yan. Na may papaya. Prepare natin guys. Para may ulam tayo mamaya. Ito siya. Yan. Magluluto tayo ng kasi luma na to. Tapos meron pa akong ampalaya dito. Magluluto tayo. Hi guys, good morning. Magluluto tayo ng papaya. Binili ko tong papaya last week. Kaya medyo luma na siya. Parang namiss kong kumain ng Namiss kong kumain ng ba yun? Marami akong hair. Ang lamig. Good morning! Magluto tayo ng papaya. Gusto kong papaya to. Luma na itong papaya ko. Yung sandip last week pa to binili. Sabi ko itatapon ko kaya lang tinignan ko. Open pa, okay pa naman. Dilalagyan ko na lang ng papaya. Diba? Papaya with dahon ng malunggay, dahon ng kamote, tapos malunggay. Ay, ang lamig. Ayun na, yung pinapakuluan ko, yun siya. Lagyan natin ng malunggay. Diba? Parang probinsya lang guys. Magluto tayo ng papaya. Good morning guys. Kumain na kayo ng breakfast? Ako hindi pa. Magluto muna ako. Malambot na ito. Plastic pa ba naman kasi? Maitim na nga yung skin niya eh. Kaya medyo maano na siya. Pero pwede pa to. Pwede pang makain. Lagyan ko ng maraming luya. O diba? Kung may manok sana, okay. Kaso, walang manok. Gulay ang meron. Hi guys, good morning. Thank you again for watching for my live every day.
aso ko naghihintay. Mamaya bono. Okay, magluto muna tayo. Masarap sana ito kung ano. Yad ako mga ikatuday na. Oh, di ba? Sarap. Di ba, Leda, magtitiwa. Ilocano tayo takta. Kasi, dinengdeng dati si Daon. So, Ilocano. Ilocano takta, Ilocano version. Agdengdeng kiti papaya. Nga ada tilaya. Ada marunggay na. Ada ti bulong ti parya. Bunga ti parya. Kan ugot ti kamote. O, di ba? Sarap. Puno na siya. Kuha tayo ng luya. So guys, so na yan, kumukulo na pala. Pwede ko nang ilagay ko na to. Mamaya ko na lang lagyan ng bagoong yun guys kasi mangangamoy. Guys, ito yung nang-harvest ko sa garden ko. Yan. May dalawa. Malunggay. Tapos dahon ng ampalaya. Tapos may bunga pa 3. Tapos, talbos ng kamote. O, di ba? Ang sarap. Pero hindi ko na ihalo to. Siguro, anuin ko na lang yan. Lambungok. Fresh from the garden. Marami pang adubay bunga na di parya. Babasit pa. Nagadog bunga na. Nagadupay bulong na. O, diba? Ito yellow, pwede pa yan. Medyo yellow na siya, pero okay lang. Bako matikuan na natin yan. Tinapa na na imas. Awang mati tinapa. Nagluto tayo ite. Pangaldaw ako yun. Pangaldaw kon pamiga. Saka mo nadabag buong ko. Sloan samot. Ay, kaslawan samot. Habang ang lut-luto tayo, magikat katungtungak pa niya yun. O, diba? Dahil yung magkarabasak, at bunganan. May bunga na yung kalabasa ko, kaya lang ganyan pa lang siya. Sana hindi yun mamatay.
Ang tamis. Ang amoy. Hindi ako masaluyot. Umot saluyot na. Saluyot kaya awang kanya nga mula. Hindi ako mati saluyot. Binagmayat niya. Ito, malunggay. Nagdadak ka lati bulong ti marunggay ko. Alam mo ba, ang haba, pinutulan ko pa kaya, mahaba. Marami na rin akong nakuha ng malunggay dyan ah. Ngayon masyado na pait-pait na. Dapat balatong ko dyan. Pero next dati ugot ti kamo dati ado ti ugot ti sili ti jebanger. Dano maminsan nagluto ako manen. Hindi kayo maumuma guys ha. Magluluto tayo. Ayan o yung malunggay tapos bulaklak ng kalabasa. Meron akong dalawa. With papaya. Sarap, di ba? Ayun na siya. Kumukulo na, guys. Feeling ko nasa probinsya lang ako. Ay, sahog ko na. Isahog ko na lang kaya to. Sige na nga, para maraming gulay. Parang nasa probinsya lang ako. Kasi yung mga niluluto ko is mga gulay. Ayan. Ayan, kumukulo na guys. Kumukulo na yung malunggay tsaka yung papaya ko. Nilagay ko na rin yung ampalaya para medyo mapait-pait. At syempre, lagyan natin ng chicken cubes. Para naman may lasa kasi walang sahog yan. Puro gulay. Lagyan ko lang ng isa. Ayan, ready na yung mga gulay ko. Ayan. Ito naman, daon ng ampalaya. Tatlo puro gulay. Sarap ng amoy. Parang alam mo yung yung may ano ka, yung may anak ka na baby na maraming luya. Habang naghihintay tayo, magkape tayo.
ba, no? Go and eat after we go out. Come on. Hanggang. Ma'am. Ang sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy, guys. Naamoy nyo? Naamoy nyo? Sarap ng amoy. Lagyan natin ng bagoong. Good morning, guys! Good morning, good morning! Magluluto tayo ng dinengdeng. Ayan, o. Check ko kung ano. Hindi ko pa pwedeng ilagay yung bagoong. Kasi kung ilagay mo na yung bagoong, mangangamoy masyado. Kaya last minute na yun, guys. Lutuin ko muna yung papaya. Tapos, meron pa pala akong bihon dito. Oh. Ano ba to? Kakainin ko na, baka masisira. Ito naman. Hindi na pwede. Tahimik ang bahay ngayon. Kainin ko na lang ito kasi baka masisira. Ito yung bihon ko nung Saturday. Pwede pa naman. Sayang yung ano ko. Yung ano ba yun? Yung gulay ko na ano? Munggo.
Good morning. Thank you for watching, guys. Right na magulo. Oh, there. Habang nagluluto ako, naglilinis na rin ako, guys, para naman hindi makalat yung bahay. Lagyan ko na ng nilagay ko na ito, pwede na siguro. Patingin. Yeah, pwede na. Mayroon naman kang ma-overcook. Pagdagan natin ng tubig. Wala na, sabaw. Ilagay natin ang talbos ng kamote. Ayan, guys. Ayan na. Tapos, lagay natin yung ampalaya. Okay. Tapos yung malunggay. O diba? Halo-halo na yan, guys. Masarap. Ito yung tinatawag na dinengdeng in Ilocano. Lagyan natin ng bagoong. Dali kunin ko yung bagoong ko. Meron pa akong super konti na bagoong. So, pwede pa yan. Pampalasa lang. Ayan. May isang kutsara. Lagyan ko ng tubig. Tapos halo natin. Ayan, wala na, ubos na. Ubos na yung bagoong ko. Kasi pag ihalo natin agad yung bagoong, guys, mangangamoy bahay, grabe ang amoy. Ilang oras bago maalis, baka maghapon. Kaya, ayan na, ang sarap oh. Tapos pati puro gulay. So, yan, luto na. Pwede na tayong kumain. Mabilis lang magluto eh. Alam niyo ba, basta merong iluto, mabilis lang magluto. Yay, okay na. Ready na siya. Na-off ko na siya, guys. Tignan ninyo. Tsura niya. Yung gulay ko. Yan. Yung gulay. Gulay na puro gulay. Kain tayo.
Kain muna tayo bago ako mag-start magtrabaho. Hi guys, good morning! Yan, nakaluto na ako ng sabaw. Pero, kakain ako ng bihon kasi yung bihon baka last na ngayon. Last day na. Kaya kainin na natin. Kasi sayang naman. Yan. Parang mas masarap yung dundong. Salamat sa nanonood, guys. Thank you. Makain na ako at maraming gagawin ngayon. Kaya, pampalakas. Meron pang banana dito. Buksan natin para hindi hindi ako makontento eh. Gusto ko tikman. Since na bagong luto, masarap siya. Pag bagong luto. Pero mamaya, wala na. I mean, masarap pa rin siya, pero iba yung amoy ba? Iba yung lasa niya talaga. Iba yung lasa pagka Guys, kain na kayo. Kain na kayo ng almusal. Itong pansit ko naman, walang gulay, walang karne yan. Puro gulay. Ang mga sahog. Tapos, yan. Tingnan nyo yung pagkain ko, guys. So, parang pagkain ng ayan. Yan, bihon. Plus yung sabaw. Plus kape. O, diba? Hindi ko alam kung breakfast yan eh. Breakfast na may sabaw. Hindi ako magkakanin ngayon. Mamayang tanghali.
Hmm? Kumakain kasi ako ng maaga ngayon kasi may iniinom akong gamot. Pero usually, ang breakfast ko, minsan 10 o'clock, 9 o'clock, ganyan. Pero ngayon, medyo maaga, ilang araw na. Meron akong antibiotic guys na iniinom. Tapos na. Patikim ang sabaw. Ito yung sabaw natin guys, oh. Sarap. Ang sarap. Parang pinapaitan. Nalalasaan ko yung Nalalasaan ko yung ampalaya. Mapait-pait. Masarap siya guys. Ganun ang gawin ninyo kung meron kayong mga gulay dyan. Simpleng gulay lang ba? Para simpleng buhay, simpleng pagkain. Hindi na uso yung ngayon, yung mga karne-karne, yung mga ganon. Hindi na uso yung guys. Keep healthy tayo. Huwag palagi karne kasi karne, alam mo na. Pero kagabi, kumain naman ako ng beef. So, ngayon, gulay naman. Kasi mahirap naman pag ang gulay, pampahaba ng buhay. Pero speaking of that, naghihintay ako ng resulta ng ng urine test ko. Sana okay naman. Ay, sana okay naman ako, Lord. I-keep na natin yung ulam para mahugasan na ito. Mahugasan na.
para malinis na yung kusina natin. Para malinis na yung kusina. Diba? Wala na tayong problema. Takpan ko na to, lagay ko sa ref. Ito, lagay ko sa ref. Masarap ito pag ano. Madali pa namang masira yung ano. Naano ako dun sa mga banana. Yung mga saging ko guys, pinahi ko na yung iba sa mga kapitbahay. Kasi hindi namin kaya bubusin. Ang dami. Tapos gumawa na rin ako ng ano, banana cake. Kagabi. Tapos ano ba yan? Ang ingay mo naman. Mainit pa kasi yung sabaw, kaya hindi pa ako piling umupo ang init. Hintayin ko habang lumamig, naglilinis na ako. Ganito ang trabaho dito sa ibang bansa guys. Hindi pwede yung kumakain ka na hanggang sa gusto mo, na nakaupo ka hanggang sa gusto mo. Dito hindi pwede. I mean, pwede naman, kaya lang siyempre yung oras ba? Hinahabol yung oras. Hinahabol yung oras. Kaya hindi pwede, mabagal. Kaya medyo paspas ang trabaho para matapos din maaga. At least, matapos ng maaga, makapagpahinga ng maaga. Ganon. Kaya ang trabaho dito, ganon. Alam niyo pag naka-live tayo, ang bilis malubat ang phone. Kaya ngayon, mag-charge ako. Ayan. See? Kanina, 60 lang siya. Ngayon ano na lang, 14. Ano ba to? Ganyan.
hirap ng ano, makatayo kasi nakaano na charging. Sana nakata. Yan. Naguhugas pa ako guys. So, naglilinis pa ako. Siyempre, yung pinaglutuan natin, linisan natin. Yan, para malinis na. Hi, Bono! You also go and eat, Bono! What are you waiting for? Huh? There's nothing to eat for you. You have your own food, Bono. O, ayan. Malinis na, guys. Pwede na tayong umupo. At least, makapaglinis na rin tayo ng konti. O, diba? Kaya, pwede na tayo mag-inom ng ituloy yung kinakain natin. 5 minutes. Ito na guys. Ay, hindi na maganda yung ano ko, tayo ng sipi ko. Guys, ito na yung pagkain ko, yung soup. Ito na yung niluto ko. Bagong luto siya, matamis. Yung mga tanim ko ito guys, ano, tignan nyo, natitikman ko na, nauulam ko na. Ito yung malunggay. Gulay, pampahaba ng buhay. Kain na rin kayo dyan. Tingin-tingin na lang kayo dyan kung ano yung pwedeng iluto. Bunga ng ampalaya. Ito yung papaya. Papaya from the market. Ang plano ko niyan, ito, kaya bumila ko ng papaya. At sarahin ko sana yung papaya salad. Kaso, walang oras. Super busy. Ano ba yan? Minom ako ng gatas. Tapos nagsasabaw. Masarap ito guys kung may kanin. Pero ayaw kong kumain ng kanin.
Lunch time na lang yun. Yung kakainin ko, the same. Mamaya. Kaya lang may kanin siya. Nauubos na. Okay. Salamat, Lord. Nabusog na ako. Itong saging, mamaya na lang. Kasi hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Mamaya, mag-ano ako ng aso, guys. Magwawalk ulit ako ng aso. Ganyan, araw-araw, as usual. Itong saging, lagay ko nga muna ito. Takpan ko muna yung kape ko. Kasi, mamaya ko na lang inumin. Go and eat, Bono! You go and eat. Later we go and walk. Come on. Go. I-off natin ang ilaw. Bisitahin natin sa labas. Bisitahin natin sa labas kasi maraming kalat din doon, guys. Marami. Ayan, oh. Ito pa yung banana ko. Oh, Diyos ko. Sana hindi pa mahinog. Buksan ko muna na ganyan para ano. Ayan, mga sampay. Yan na marami. Tingnan niyo, guys, yung ampalaya ko. Ayan, oh. Ayan, ampalaya yan. Dami, no? Oh. Ampalaya. Ayan siya. Ito naman yung kalabasa kung sinasabi ko na sana mabubuhay ito. Ano bang gagawin ko dito? Di sabi nila ipe-fertile daw. Kinain ko na yung ano. Kinain ko na yung kinain ko ng ibang bulaklak. Yan, magwawalis pa ako, guys. So, kaya nga dinalian kong kumain kasi kailangan nating magwalis. Yan. Kailangan kong magwalis ngayon kasi kahapon di ako nagwalis. Yan. Oh, yung isda ko meron siya, oh. Tignan yung fish pan ko, guys. Oh. Yung outdoor fish pan. Meron akong fish, merong mga fish dito, kaya lang syempre nagtatago sila. Ayan, oh, nakita nyo?
Yan, meron sila minsan. Hindi ko alam kung ilang, ayun, no, ilang piraso yon. Siguro may mga, marami na rin sila 10 siguro. Ayan. Yan yung paligid ko na kailangang walisan. Walis. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Sure mainit ngayon. Kung mainit, sobrang init naman. Kung ulan, grabing ulan. Ayan. Yung bahay ko. Yung aso ko. Ayan. Tingnan nyo ang langit, guys. Oh. Ang ganda. Yan, yung bahay ko, kailangan kong magwalis. Yan, oh, dami. Pero hindi ko inaaraw-araw magwalis, guys, kasi masakit din kaya sa kamay. Nang magwalis ka ng araw-araw. Punta tayo doon. Tignan natin yung sili ko. Kung yung chili ko is still maraming bunga yung chili. Kaso wala na yata yung mga dahon na marami. Oh, ang dami ng bunga. Oh. Dami ng hinog, guys. Oh, harvest tayo. Ayan siya. Oh. Ang dami ng red. Oh, ayan. Oh, ayan. Nakikita nyo yan? Ayan, dami. Oh. Pero bakit parang naniyelo siya? Namamatay na yata yung sili. Ang dami yung bunga. Oh. Kinakain kaya ng ibon. Kailangan ko ng harvestin ngayon yan. Tapos yung mga dahon niya, yung talbos ba, wala na. Parang yung dahon, ano ba yun, yung talbos niya, parang lahat is parang bunga na lahat. Ito oh. Nakakaano kasi maglakad ng ganito, oh, basa-basa. Ayan guys, ang daming sili ngayon. Hindi ko alam kung anong nangyari ngayon. Parang naniyelo siya. Ayan oh. Going to die na ba to? See? May something wrong siguro dito. Ayan, dami kong sili, no? Mabuti pa noong na parang maano. Ay, ewan. Ayan guys, oh. Pero mga tanim ko yan. Guys, yan yung ano, yung curry leaves. Alam nyo to? Yung curry leaves. Ito gusto kong magtanim sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas walang ganito eh. Maganda kaya to? Masarap kaya? Isahog mo sa prawn, saka sa chicken curry. Ito yung sinasabi nilang curry leaves. Yan. Marami na akong naipon na dahon yan. Yung aso ko, hinihintay ako. My dog is waiting for me. Okay, so let's go, Bono. Come here. We start sweeping the floor. Yan yung suhay nila. Ayan na lang yung natitira kong banana. Hindi na kagaya noon na marami. Ayan. Kasi nagsibunga na sila lahat. Ayan, tinanggal ko na yung isa kahapon. Ayan siya. Ito, dito yung talbos ng kamote ko guys. So, ang dami pa. Hindi ko naman kayang kainin lahat. Kung gusto kong namimiss ko ng gulay, doon ako kumukuha. Ito naman is, guys, alam nyo ito yung laksa leaves. Oh. Ang laksa leaves ko, oh. Ang liit ito noon. Kinuha ko lang doon kay uncle, doon sa market. Ganito lang siya kaliit yung noon. Tapos tinanim ko siya. Hanggang ganito na siya. Ang dami na, oh. Ayan, oh. Nagtanim-tanim ako niyan. Kasi ang balak ko, pag umuwi ako, mag-uwi ako ng ganito para sa Pilipinas.
Yan. Para magluto tayo ng laksa prawn. Prawn noodles. Yan. Masarap kaya yan. Ito naman yung yellow ginger ko. Oh. Yan. Yung turmeric. Ito yung isa kong kalabasa. Hindi ko nalalagyan ng ano yan. Hindi ko na siya lalagyan ng parsa. Madigay kanti parsa ng atang takwa. Tanong parsa gamen. Dato'y aircon. Mablow-blow siya, mamamatay. Kaya dyan na lang. Tapos ito naman guys, yung sili ko. Oh. Ayan. O diba? Ito yung papaya ko. Oh. Ayan. May ewan ko kung bulaklak na ba yan. Meron pa akong sili dito na guys na unano. Ayan o, may bulaklak na siya o. Makikita nyo yan. May bulaklak na siya pero ang liit-liit pa. Marami akong mga tanim. Masipag din ako minsan. Kasi para sa akin naman eh. Pag nagtatanim ako, para sa akin naman. Ito naman, Diyos ko, itong malunggay na ito, kailan pa yan? Hindi siya lumalaki kasi siguro yung ano niya, yung pero ito yung malunggay na dati kong kinukuhanan. Ayan oh. Ayan. Oh. Daming dahon. Marami na akong nakuha dito ah. Talagang pinalakas ako ng malunggay kong ito ah. Ito naman yung ilang taon ng malunggay oh. Payatot. Hanggang ngayon, ganyan pa rin. Ayan oh. Ang aso ko naman hintay ng hintay, saglit lang. Ayan sa kapitbahay guys. Noon grabe ito, ang hirap pa yung walisan. Daming mga dahon. Pero ngayon okay na kasi tinanggal na. Yeah, sige. It's time to work na tayo guys. Kailangan na nating maglinis din para pagdating ng mga amo is malinis na ang bahay niya, diba? Para naman malapit na pala ang Chinese New Year. 3 days holiday. Sa mga magcha-Chinese New Year ng amo, sa mga amo na ano, yung mga amo nyo is Chinese, sure yan, may mga ampaw-ampaw na naman kayo guys. Share your blessings. Share your blessings. Sana ako din, kaya lang hindi ko alam, I'm not very sure kasi alis yata yung amo ko ng 5, pupunta sa sa Italy. Pupunta siya sa Italy guys, yung amo kong babae sa 5. Bali 10 days yata siya dun o 14 days, parang ganun. 15 days. Okay, let's say 2 weeks. Tapos yung tatlo, yung mag-aama, yung babae, yung dalawang babae plus yung tatay, end of February, alis din siya. Pupunta sa Japan para sa skating nila. Kaya lang, andito yung babae. Ay, nako. Di, parang wala din. Lalala. Sige guys, magandang umaga. Have a nice day. Hanggang dito na lang yung live ko. Thank you for watching everyone. Thank you, thank you. Bye-bye. Ingat po kayong lahat dyan. Ingat po tayong lahat. God bless. Bye.